Hi guys! Welcome to my channel. Ngayon po may papakita ako sa inyo yung binili ko sa online kasi yung mga mall dito is closed, so pampa-cheer up lang sa pagod na ilang months na walang labas. Oh yeah. Pera na. So, i-grab na. Dahil pandemic pa naman, so pera muna. Pipakita ko sa inyo guys yung binili ko sa online. Wise ako magbili sa online, which is kid size to. Kid size. Tingnan natin, buksan natin guys, samahan nyo ako. Tingnan natin ka natin. Kasi bumili ako 3 shoes. 3 para I love you. I love you sa taong nandiyan sa ilalim. Tingnan natin kung maganda siya. All kid size. Kasi yung woman nila dito is medyo malaki yung small size. Oh, ito yung Nike. Ganda ng quality. Nice. Ayan. What? Pero sa loob, ayaw ko. Malaki, hindi ko suot. Hindi ko to siya type. Yung mga malaki dito, gusto ko yung thin. Parang ano naman pera natin dito ah. Parang another unboxing na naman to. Another online na naman. Ito yung favorite ko. Show you guys. Nung ko pa to gusto bilhin. Gusto ko puti. Pero yung isa dyan, okay daw yung ito. Okay. It's fine. Black naman at puti. Talaga yung favorite colors. So, ito siya. Each size. The rest check. Super love siya guys. Meron siyang 23 dito. At saka Jordan dito. Patingin nga. Ang kasya. Love it! Size ano ba to? 5.5. Kasi pag binili ka sa woman talaga na pang bigger sizes, wala akong size. Need ko talaga sa kid size. So it's fine. Maka 5% lang ako sa tax. And then yung presyo is pang Divisoria pa. Wise na lang tayo guys. Diba? Mahal talaga pag hindi tayo wise. Oh, perfect siya guys. Perfect siya. Wow. Ito shortan. Short ba? Pero gusto ko dito puti. Walang stock ang puti. So ito na lang. Parang okay naman, comfy naman ako. So, importante sa akin is comfortable yung paa kong napakalaki. Yung paa ko, yung entrada ng paa ko gumagalito. Ang laki. So, satisfied tayo. Yung isa lang is medyo out of 10 is 4. I don't know. Hindi ko siya like kasi napaka-thick dito, which is ayaw ko sa mga shoes. Yung mga shoes ko is nandyan kasi parang hindi ako komportable. So,
talagang medyo ano ako sa shoes. Kahit hindi man siya ganun kadurable or ganun ka mahal or ano, basta komportable yung pa ako. Paborito kita, pero kahit mahal ka pa or ano na hindi komportable yung pa ako, ayaw kong magsuot niyan. Parang ito okay naman MD running to. Mahal to. Hindi naman kasi nakasell pala. yung tamang ano niya dito is parang 90 plus ata. Tapos nag-sale is 79 something. Okay naman siya. Comfy naman pa ako pala. Comfy naman pa ako. Pero parang ewan na hindi ako ano sa dito na malaki yung phone. Pero okay siya guys. Comfy ako. Ganda naman pala. Ganda niya. Okay siya. A few moments later. Hi guys. Tara, open naman tayo ng dress. Lalibin natin. Tingnan natin kung maganda siya. Van siya. Meron din ako sa Pilipinas pa. Meron ako nito. So, gusto ko siya. Ayun, hindi naman ako. Naano ko yung sa Pilipinas. Hindi ko dinala dito. I don't know kung sana yun. Pinaka-paborito ko sa Vans. Yung itim na may puti. Pinaka-paborito ko. Ganda na. Kasi lahat ng mga shoes ko, mostly mga more than half ng shoes ko, pinabox ko sa mga pamangkin ko sa Pinas. So, medyo maliit na lang natira. Isipan ko, sobrang pagod ko. Wala ko pera. Pampalubag-loob na lang para magtrabaho. Bumili ako. Diba? Ganun din kayo. Shoes lang ang malakas sa akin ngayon. Ganda siya. Ito naman ang bago kong paborito. Meron ako kasi sa Vans na yung stripe ba? Yung puti at saka itim din. Kaso lang, old na. Medyo na. Yung isa kong choice is yung may stripe ba na puti dito. Yung may pangalan na, ano, yung typical na old school na Vans. Yun sana bibilin ko, kaso lang parang most common naman. Ito na lang. Yung gustong-gusto ko before na shoes ko sa Pinas. Pero wala na. Perfect pa rin. Same size. Binili ko dati sa Pinas. So, parang maganda siya sa ano. Pang Japorms. Pang, Oh yeah. pang rugged lang ba? Diretso lang sa paa. Diretso na kung itay mo lang. Wag na let's say na may tie siya pero hindi mo masyado ihugot ba? Nung Tagalog hugot? Ay, iwan. Yung pag-insert mo lang is ganito. Wala na. Diretso na sa paa. Perfect siya sa paa ko. 10 out of 10. 10 out of 10. Kailan ko pa ito masusuot guys? Kasi hindi ko pa ito masuot kasi sobrang lamig pa. Maganda siya. Maganda to shortan mo. Pag-rugged lang. Bam! Ngalan nito is parang mo. Size 7 talaga. Hindi ko size 7. At 7.5. Walang size 7 doon. So, ito na lang. Kasi yung old ko pala is size 7 yun. Pero ito perfect sa pa ako. Comfy ako dito.
So, perfect ang binili ko. No need na magbalik-balik. See you next time na naman sa sapatos na online shopping. 10 out of 10. Churu! Thank you for watching. Bye. God bless.